Masarap. Mm. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng pork barbecue at meron tayo ditong lumpiang sariwa. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibit, malinis na yung kamay namin, mga taking kapampangan. Ang nag-request po ng lumpiang sariwa ay si Tita Olivia. Tita Olivia, ito Ayan. na po. Tita, ito na po yung request niyo. Medyo natagal lang po. Ayan. Yes. Nang nagluto nito yung kapatid po namin. Masarap Yes. po yan. Mahantano. Mahantana po. Mahantana po. Yaman yung ulam, barbecue. Tapos soso kekeng. Suka. Suka. Aslam. Ay, sorry. Sorry. Ayan. Ang unang suwa ay para sa inyo mga kapudibit. Mahantana po. Magandang. Kanyang pangamarinate. Kanyang may musdam na. Kanyang may marinate niya. Parang tosino, no? Lasang tosino. Masarap. Pasulok na ni Papa. Tanggalin na namin yung ano. Ito na tayo. Dito na. Ay. Tsaka yung pang balot niya, ginawa din namin. Meron tayong extra salsa. Ito. Ayan, tita. Ito na po yung ano niyo, request niya. Oo nga. Siguro magkikrave po kayo niyan. Magluto ko sigurado kayo. Ngapin yan. Kaysa sa bumili po kami, ayan, gumawa po kami ng Oo. ano namin. Kapag bumili, mahal. Konti lang, tsaka kami lang ang kakain. Yan o. Oh, ito. Oh. Pati yung pamalot, manyaman. Ha? Ha? Yung pambalot namin, ano yan? Egg to. Hindi siya ano, hindi siya yung binibili sa palengke. Kanyaman na. Manyaman ng sarsa na. Pati yung sarsa, masarap. Pwedeng ulamin. Oh. Yung pambalat ko. Sarap. Makapangan kami mo maantinis ng ating okasyon. Nga. Kasi sa labas, hindi siya masarap.
Talagang sinabi, men eh. Oh, totoo naman. Mm. Mas masarap ikaw nang gumawa. Masarap talaga pag homemade. Mm-mm. Nakakasigurado ka pang malinis. Oh. Try natin yung dito. Naman. What? Sarap ng sauce. Bala. Mm-mm. Yan. Yes. Sarap. Gawa na po kayo ng lumpiang sariwa. Buri ko, Ang dami na to. Isang kawali. Isang laking kawali. babat ko laking Islam. Nang laman na din eh. Singkamas ne. Ubod. Yan. Ubod. Tapos carrots. Mm-mm. Tsaka singkamas. Masarap siya. Sobra. Magluto na kayo. Hmm? Kamain ko na lang. Okay. May kapang kung buong mani. Naimani din to. Mm-mm. Yung binili lang sa tindahan yung sugo. Mm-mm. Sugo na. Hindi siya nakakaumay. Kanyak mamangan. Puta, basyo na ako na naman kanyan. Makaumay ka mamangan ah. Yung pabalat kasi pwede siyang ulamin dahil egg siya. Tsaka ako muna man mamangan. Okay mo ito. Ganyan talaga si Bibi. Tita, last bite ko, Tita Olivia. Dagdagan tayong sauce. Oh. Sarap.
Ito kanin pa. Ano? Hindi pa. Sauce. Ay, salamat po. Yan. Excuse. Ito yung barbecue na binabad ko sa suka. Masarap sa suka. Mm-mm. At, ano ba? Sarap. Sobra. Ang may merienda natin, sobra. Mga foodies, magsha-shoutout po ako. Happy birthday po kay Robert Magdalaga. Ayan. Birthday niya ngayon, April 24. Shoutout po and happy birthday po, Robert Magdalaga from Leyte. Ayan. Jana Rose Campos, Maricel Basco, Dixon Pilapil, shoutout daw po kila Corsina Gimaro, Melody Gimaran, Joylyn Kilang. Ayan. Shoutout po sa inyo lahat. Mama Mia, shoutout po. At shoutout daw sa kanyang asawa, sabi niya. Ay, shoutout daw sa asawa niya na si Casiano Mendoza. Sabi niya, lagi kang mag-iingat, mahal ko. Wow. Wow. Sana kay Casiano Mendoza, pinapasabi po ni Mama Mia from Santa Rosa, Laguna. And happy birthday po kay Melvin Dichoso sa April 28. Pinapabati ka po ni Ma'am Merly Dichoso. At kay Nicolesma Halober and Halober family. Shoutout po sa inyong lahat. Tita Olivia, ay hindi na request nyo. Magluto na ko po lumpiang sariwa. At kay Nanay Babe Kaluya, Siopaw. Baby Alison, get well soon baby ko. Huwag ka nang umiyak ha. I love you baby girl ko. Get Kay well Catherine at kay Bagoy, sa asawa mo, Siopaw. Shoutout sa inyong lahat. We love you all. Maka po, dibis, agisan mo na naman yung pamangami. Anak kasi kanyaman. Ang sarap, sobra. Kaya kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you all.